Hello mga mamshi! Ayan, may tsunami po alert sa Miyagi Ken. Ayan, ang lakas po na lindol dito ngayon sa Japan. Mami? May alert tsunami po. M7.2 magnitude po siya. Ang lakas niya. Yeah, may tsunami alert po kami ngayon sa Japan. Kaya yung taga Miyagi Ken po, ingat. Ayan po, ngayon lang po siya. May tsunami, mama. Ayan po. 震度5強を観測したのは宮城北部、宮城南部、宮城中部となっています。次いで震度5弱を Lampas tao din. Hanggang saan yun? Hanggang sa taas ng ano? 宮城県での地震を受け、午後6時11分、 Ayan 政府は総理 po. 官邸の危機管理センターに Magnitude 7.2. Dito po sa Japan, sa Miyagi Ken. Ayan po, ingat-ingat din po. And pray lang po tayo. Yan po, live po siya.